Hindi, yung araw, hindi, araw kaan. Bayadan, pagkatapos duman, may bayad na muna bago i-deliver. Ikaw ang bigyan daw sa baon mo. Dahil duman pwedeng mag-deliver ki video okay na dahil ka magbayad. Udah man may kang sa likod. May baby. Yun na ito lang. Iga ko lang sa luwas na. O, dito ko sa kwarto. Oo, tama. Dahil naman sa buhay ko narito ko magasla, mga bata. Ano mga matik, nag-video na yan. Hoy! Patirindog mo boy, ang mga sinilas. Nahin si Nunoy, tapabakalon daw kibit sila. Hindi masabol sa kambang. Hmm.